guys. Hello Welcome to my guys. vlog. Ngayon, Ba't dito kami madilim? sa Colong Beach. Tuwa ko po sa'yo kung paano po lumangoy sa walang tubig. First step guys, lagay nyo yung Salbabida kami guys. salvavida. Tapos, kunwari may tubig dito. Tapos, tumalon na kayo. Talon. Ba't madilim, babe? Brad, maano ka, Brad? Ngayon, second step namin is natubig na tayo kasi alam na namin paano namin gagamitin yung namin yung salvavida. Ay, dito natin. Doon ka, babe. Dito guys, masarap. Kasi walang alon. Doon maalon. Kahit walang tubig. Doon kasi nakakatawa kasi may tubig. Kaya ayaw namin babasa. Sa kapatid namin. Mahilig na naman tayo sa may tubig na. Kaya manonood na lang kayo. Huwag po. Hindi. Mamaya na.